Magandang araw po kay Sir Aris Felix. Bossing, video po natin yung order po ninyo na chainsaw. Yan po, Oyoma Japan Control Chainsaw. Yan po yung mga kasama niya. Meron na siyang suporta sa tenga, sa mata. Ayan, kumpleto po yan. Testingin po natin to bago natin pa-ship. So 1 liter unleaded gas, 50 ml 2T oil, imimix nyo yung kada 1 litro 50 ml. Tapos ito po, nilalagyan to ng oil. Ang purpose para sa kadena, para mabasa yung chain. Papatak po yan, tutulo doon, mababasa ngayon yung kadena. Kaya importante meron po yan. Masisira pag walang oil po yan. Pwede rin po 40 oil, pwede rin 2T oil. Pwede rin naman yung used oil, basta yung malinis, hindi yung marumi. Dito 2T oil plus gasoline. Okay, mimix nyo po. Testingin ko po ito bago natin pa-ship. Testingin po natin. Okay, bawal, so on. PM na lang po ako sa lahat po ng mga interesado. Available din po yung ating mga generator. Ito, yung malaking generator po natin, oh. Silent type na po siya, 10 kVA. Ayan, digital na po yung kanyang monitor. Key start po siya, no. Silent type pa. PM nyo na lang ako sa lahat ng mga may gusto. Pinakamura nating grass cutter, 4.8 lang po. Okay po, Sir Aris.